Te, abay harap sa nga kita na kami ng sapon. Dito ka rin sa may basketbulan. Kaya may ano to, may bay dito ka ron. Kambalon ako. Kambalon na kambalon ka. Nambalon ako ka nga. Kaugan ako. Kaya pagkatapos na, huwag kang tagto to. Makita na yung gamit ko nga. Mamaya, tagal na. May kita na kami karoon. Dahil unang yan, nakok ko. Nagipos na ka. Hindi ko na nakakaroon. Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube Kalinti by T-Bon, at the same time sa akong nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta, pero mi sa akon dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.